Welcome back sa ating panibagong video, and today, meron tayong song request from Chester Ogalinola at ang kanyang request ay Imahe by Magnus Haven. So sa kantang to, meron lang tayong 4 super easy chords mula intro hanggang outro na yan at halos pare-pares lang yung ating pagkasunod-sunod ng mga chords. So before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, umpisa na natin sa intro. Yung mga chords na gagamitin natin sa intro ay yun na rin ang gagamitin natin para sa mga verse. So, yung unang chords natin ay D minor 7. So, yung D minor 7 natin, dito tayo sa 5th fret. So, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, yung hintuturo nyo dito sa 5th string hanggang 1st string. Tapos, ito naman ay sa 4th string, 3rd string to, and 2nd string to. Ngayon, kung nahirapan kayo sa ganito, pwede nyo namang gawin na lang dito. Ito yung shortcut natin. So, yung ituturo nyo dito sa 2nd fret. So, 1, 2. Tapos, sa 3rd string hanggang 1st string. And this time, ipipick nyo pa rin yung ating 4th string. Dahil itong 4th string natin, ito ay D string. Okay? Tapos, ang next chords naman natin ay C sharp minor 7. So, yung C sharp minor 7 natin, dito naman tayo sa 4th fret. So, 1, 2, 3, 4. Tapos, yung hintuturo nyo dito sa 5th string hanggang 1st string. Tapos, ito naman ay sa 4th string at ito ay sa 2nd string. Okay? Tapos, kung di nyo kaya yung ganitong posisyon ng kamay or daliri, pwede nyo naman gawin na ganito. Pero this time, hindi nyo ipipick yung 4th string. Ito lang 3rd string hanggang 2nd string. So, ito ay sa 3rd string, 2nd string to, and 1st string to. Okay? Tapos, uulitin natin itong dalawang chords na to ng dalawang beses para sa intro. So, sa strumming pattern naman tayo. Bibigyan ko muna kayo ng isang strumming pattern para ma-focus natin dito sa kantang to. Pero kung meron kayong ibang strumming pattern, pag-i-comment naman dyan sa baba. So, yung unang strumming pattern natin, ganito siya. Paano ba yun? Dito muna tayo sa D minor 7. So, yung ginawa ko doon ay down, up, tapos slap or stop. So, down, up. Tapos, up, down. Pero this time, yung up natin, ginagawa ko siyang muted. Either itaas nyo tong mga daliri nyo dito, huwag nyo muna siyang pipindutin doon sa up para mag-mute. Tapos, pindutin nyo ulit pag down na. Okay? So far meron tayong ganito. Okay? Pag mabilis, ganito siya. Tapos, after naman nung up-down natin, ang next strumming natin ay up, up, down, down, up. Okay? So, kabuuan, meron tayong ganito. Pagtutugtugin natin ng mabagal. Tutugtugin naman natin in real time. So, itong strumming pattern natin, ito na rin yung gagamitin natin para doon sa ating C sharp minor 7. Okay? So, para sa intro, gagawin natin yon hanggang doon sa pangalawang beses. Pero, doon sa ating dulong chords, yung C sharp minor 7, pag napunta na kayo doon sa pangalawang ulit, ang strumming nyo na lang ay down, up, down ng mabagal before kayo pumunta ng verse. Yun yung ating strumming pattern. Okay? So, tara, practice muna natin yung ating intro ng sabay-sabay. 1, 2, 3, go. Sa verse naman, tulad ng sinabi ko kanina, same pa rin yung ating mga chords na gagamitin kagaya ng ating intro. Pero, this time, yung ating strumming pattern ay same-same na lang. Diba yung ating intro, yung last chords natin ay ganun na lang yung strumming pattern. Pero this time, same pa rin yung ating strumming pattern. Okay? Ganun siya hanggang sa
matapos yung ating verse. And this time pala, yung ating verse gagawin natin ng 4 na beses. Okay? Kada verse. Before siya mapunta sa ating next part, which is ang ating pre-chorus. Sa pre-chorus naman tayo, ito na yung part na tayo ay pinagtagpo, hindi tinadhana. Yung ating mga chords dito ay B minor. So yung B minor natin, dito tayo sa 2nd fret. So 1, 2. Tapos yung ituturo nyo dito sa 5th string hanggang 1st string. Tapos ito ay sa 4th string, 3rd string to, and 2nd string to. And kung nahihirapan kayo sa ganito, ilipat nyo lang itong hintuturo nyo dito sa 1st string. Okay? Yan na yung ating B minor. Tapos, ang next chords natin ay C sharp minor 7. And then, uulitin natin itong dalawang chords na to ng 2 beses. At ang last chords natin ay E. So, yung E naman natin, ito ay sa 5th string, 4th string to, and 3rd string to. Pero, isasali nyo pa rin sa pick yung ating 5th string at yung natitirang string sa baba. Okay? Ito pala sa ating B minor, pwede nyo rin gawin ito ng B minor 7 kung nasanay na kayo dito sa ating C sharp minor 7. Para lang din hindi manibago yung inyong daliri pagka lilipat kayo ng chords. Okay? So, yung C sharp minor 7 natin, ganito siya. Tapos, ilipat nyo lang dito, yan na yung ating B minor 7. Okay? Yung strumming pattern naman natin para sa pre-chorus ay down, down, up, up, down, down, up, down, up. Tapos lilipat agad ng chords. Yun yung gagawin natin para sa unang ulit ng ating B minor at C sharp minor 7. So, ganito siya. Ngayon, doon sa pangalawang ulit, hahatiin na natin yung ating strumming pattern. So, para sa B minor natin ay down, down. Tapos, sa C sharp minor 7 natin, up, up, down, down, up, down, up. Tapos, yung last chords natin, yung E, 5 down or 5 strum pababa. Tapos, magko-chorus na siya. So, before tayo mapunta sa chorus, practicein natin ng sabay-sabay yung ating pre-chorus. 1, 2, 3. So, next part naman natin ay yung ating chorus. Combination siya ng ating verse at pre-chorus. So, yung ating D minor 7 at C sharp minor 7 natin, uulitin natin ng 4 na beses para sa chorus. Tapos, papasok agad ng ating pre-chorus na B minor 7, C sharp minor 7 ng 2 beses, tapos E. Okay? Tapos, babalik na siya ng ating verse. So, tara, practicein natin na sabay-sabay yung ating chorus. 1, 2, 3. Chorus, syempre babalik siya ng intro, hindi verse agad. Sorry doon. So, intro, tapos babalik ng verse, and then pre-chorus, tapos chorus, and then solo na. Yung mga chords naman natin sa solo, combination naman siya ng mga chords natin ng intro at pre-chorus. So, ibig sabihin, 2 beses na ulit doon sa D minor 7 at C sharp minor 7 natin. Tapos, papasok agad sa pre-chorus na B minor, C sharp minor 7, na 2 beses, tapos E. So, ganun lang siya, guys. Okay? So, tara, practicein natin ng solo ng sabay-sabay. 1, 2, 3, go.
solo, tuloy-tuloy na lang yung ating kanta, and then sing na rin yung ating mga chords doon sa mga natitira pang part ng ating kanta. So, di ba? Sobrang dali lang ng kantang ito. At kung gusto mo yung mga ganitong kadadaling guitar tutorial, mag-subscribe ka na at i-hit mo na yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang itong video ito. At muli, ako si Max from Guitar Tips and peace out.